So, good day mga karadyo. So, may tuturo ako ulit sa inyo dito. Yung pag-repair ng XT2. Sira yung charging port. So, ayan, tignan nyo. Lumubog siya. Siguro, pagbaliktad niya yung pagsaksak ng charger at pinilit niya ipasok. Kaya lumubog yung natanggal yung charging port. So, papakita ko sa inyo kung paano baklasin tong XT2. So, di bale may 7 lang tayong tatanggaling screw. Yan, yung unang screw yan para sa belt clip. So, yung sa board, meron siyang 6 pa na natitira. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung nasa likod ng sticker. So, kailangan natin angat yung sticker para matanggal natin yung pang-6. Ayan. So, ito nga palang radyo na to. Kung wala pa siya kung may warranty pa siya, ibalik nyo na lang po sa Cygnus, sa mismong supplier para sa warranty. Pero pag wala na sa warranty, kayo na lang gumawa kasi mas mahal pa pagpapa-repair nito kaysa sa bumili ng bago. So, ito na lang guys ang paraan para magawa natin ang radyo natin. So, hintay lang natin matanggal ang 6 na screw. Ayan. So, susunod, tanggalin natin yung volume knob. Tapos yung lock sa volume control switch. Ayan. Meron tayo ditong special tools ulit na gagamitin para madaling matanggal ang volume control lock. Ayan. So, pindutin lang natin yung side, angat natin, tapos pindutin natin yung battery terminal, tapos iangat lang. Dahan-dahan. Ayan. Oops. Ayun, natanggal na natin. Nakita na natin ang mainboard. So, sunod, meron pa siyang extra lock sa volume control para hindi siya gumalaw-galaw. Sa loob, yan. Tabi lang natin. Nakaganyan siya. Tabi lang natin siya. So, next, yung pagkakahinang ng speaker. Ayan. Pwede na natin siyang iangat. Ayan. Natanggal na natin yung mainboard. Ayan. So, next natin gagawin, yun, natanggal na yung charging pin. Charging terminal. So, tanggalin lang natin yung shielded na metal shield niya. Para makita natin kung saan nakahinang yung charging pin. So, ayan. Ayan na yung board. Sa charging pin niya, doon nakalagay. Kailangan natin linisan. Pamamagitan ng soldering iron. Ayan. Linisan lang natin yung mga, para mamaya madaling kumapit. Pati yung charging pin. Ayan. Daan na lang din natin ang panghinang.
Medyo yan. Di nag-auto-focus siya pero yan. Kailangan natin ng position para makita. Ayan. So, ang next natin, ilagay na natin yung charging pin. So, check natin kung lapat pa ba siya. Kasi kailangan natin yung katawan ng charging pin, ko-connect natin mamaya sa ground ng board para matibay na siya. Ayan. So, hanapin ko lang yung kailangan natin. Itong soldering base para dikit na dikit sa pagkakahinang yung ating charging pin. Yan, lagyan lang natin ng konti. Yan. Para pag hininang natin, dikit na dikit siya. Yan. So, kailangan lang natin na maghahawak. So, ayan. Meron tayo ditong tigahawak. Ayan. Position lang natin ng maayos para mas madali natang ihinang. Kailangan pala dito dahan-dahan lang yung pagkakahinang kasi minsan baka masunog yung board o kaya magdikit yung mga charging pin. So, alalay lang siya. Yan, alalay lang natin ang pagkakahinang. Hinang natin yung original ground na kinabitan ng board. Tapos mamaya, gagawin na natin yung para mas matibay yung ko-connect na natin sa ground ng board yung pinaka-body ng charging pin sa ground. Ayan. Hinang lang natin ng maigi para kapit na kapit talaga sa charging pin. So, hintayin lang natin lumamig. So, yung next natin gagawin yung sa body ng charging pin. Yan. Kakaskasin lang natin yung medyo sa tabi ng charging pin, yung ground. Kabilaan yan, gagawin natin. Ayan. Para matibay na talaga yung pagkakakapit. So, ayan. Ready na natin hinangan yung charging pin. Ayan, pakapit natin talaga sa katawan ng charging pin para hindi na matanggal. Matanggal man, talagang sinadya na natanggalin. Ayan. Tapos, tanggalin lang natin yung medyo sumobra yung pagkakahinang doon sa charging pin. So, yan. Tinesting na natin ngayon yung
charging. So may ilaw na siya. So try natin lagyan ng battery. Pag nilagyan kasi ng battery yan, liliwanag yung ilaw niya. Ibig sabihin nagkakarga na siya. Ayan. Ayan guys. At pwede na nating yan o, yung indicator niya kapag walang battery, nagbi-blink. So balik na. Ayan guys, babalik na natin yung radyo. Medyo fast forward na natin. Ayan. So yun guys, testing na natin, ay balik na natin sa original. Ayan. So yun, successful ang ating pagre-repair ng XT2. Nasira yung charging port. So yun, mahigpit na siya. Ayan. Hindi na basta-basta matatanggal yan. So, ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking YouTube channel. Thank you very much.